Okay, good morning mga kahangin. So today, itatry natin kung kaya bang basagin ng WE High Kappa Dragon 7 na airsoft yung bote ng Gin Bilog gamit ang ating mga BBs na 0.25 grams at 0.23. Actually 0.23 na yung laman yan, wala na yung 0.20 na ubos na. So nakalagay na dyan is 0.23 grams na BB na. Okay? At ang gagamitin nating green gas ay number 12. Yan, na Pop Dino. Okay? So ilo-load natin to ng puno na green gas at titingnan natin kung ano ang kakayahan ng mga airsoft. Okay? So tingnan natin kung kaya niyang basagin. Depende sa layo. Okay? So try natin doon sa lugar na walang masyadong tao at yung hindi matatapakan ng mga taong dadaan. So hahanap lang tayo ng pwesto. Okay? Okay guys. So tetestingin natin kung mababasag ba ang mga boteng yan gamit ang ating 0.23 BBs at saka yung 0.25 BBs or yung bala ng ating airsoft. So try muna natin ang apat na nakalagay na 0.23 BBs kung kaya niyang basagin yung unang bote. So apat na shot yon. So sa distance na siguro mga 3 meters. 3 meters yung layo. Okay, testingin natin. One, two, 4. So hindi nabasag gamit yung 23 BBs o 0.23. So try naman natin kapag 0.25. Again 3 meters yung layo natin. So hindi pareho nabasag. Maalin doon sa 0.23 at saka sa 0.25. Siguro kung mas malapit, basag siya. So try ulit natin mamaya. Okay, so try naman natin siya ulit ng mas malapit gamit ulit ang 0.25 BBs kung pwede na siyang mabasag. Testing. Okay. So ibig sabihin kapag mas malapit, basag talaga. So kanina, mga 3 meters yung layo natin. Ngayon ay mga 2 meters lang. Okay?